Mga kaagoy! Kung longganisa lang ang pinag-uusapan, isa nga ito sa pinakamasarap na longganisa sa Pangasinan. At ito nga lang yan sa home of the famous longganisa. Kung saan matatagpuan nga lang ito sa Binalonan, Pangasinan. Andito nga tayo sa pinakakilalang longganisa sa Pangasinan na talagang magugustuhan nyo sa lasa. Nakita nga natin ito kung paano nga nila ito ginagawa. Mano-mano nga nila itong hinahalo hanggang kumapit nga yung lasa nito. Baka nga magtaka nga ang iba sa inyo bakit nakakamay si ate. Ganyan po kasi ang paraan ng paggagawa ng longganisa para mas lalong kumapit nga ang lasa. At minimake sure nga nila talaga mga kaagoy na malinis ang kanilang kamay. Isa nga ang longganisa nga ng Binalonan, Pangasinan na isa sa pinakamasarap na gumagawa nga ng longganisa nga dito sa Pangasinan. Kaya sa mga hindi pa nga nakakatikim nga ng longganisa ng Binalonan, subukan nyo nga para matikman nyo nga ang sarap nito. At eto nga si Ate Rosemary, na 10 years na nga gumagawa nga ng longganisa, na kada isang araw ay nakaka 20 kilo minimum nga sila sa paggagawa nga ng longganisa. At sa isang kilo nga ng longganisa mga kaagoy ay umaabot nga ito ng 370 pesos na hindi na nga sayang ang pera nyo. Dahil panigurado kapag natikman nyo nga itong Binalonan longganisa ay talagang masasatisfied kayo. At isa nga sa mga sinusuplayan nga nila ang bayan ng Baguio, bayan ng Rosales, bayan ng Calasiao, at Papa Manila mga kaagoy. Kaya tangkilikin nga natin ang produkto nga ng Binalonan. Basta longganisa ti Binalonan na imas. Naimas, ibig sabihin ay masarap. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bumili na nga kayo. At kung umabot ka sa video ito, pakicomment naman kung taga saan ka para lang kung saan patpat ang aking vlog. Agay!